Ine-enjoy daw ni na William ang pamamasyal sa mga pailaw sa iba't ibang munisipalidad sa probinsya ng La Union. Minsan lang daw kasi ito masisilayan at sa panahong ramdam pa ang spirit of Christmas. Pero kasabay ng pag-i-enjoy sa labas, sinisigurado rin umano niyang ligtas ang kanilang pamamasyal at maging ang mga iniiwan sa bahay. Since holiday season, ma'am, may mga pailaw po yung mga munisipyo, ganun, ma'am. And parang banding na rin po namin ng mga pinsan ko na minsan po walang naiiwan sa bahay po namin. Ang ginagawa po namin is minimake sure po namin na yung bahay po namin is naka-double lock para sa ganun po is safety po yung bahay namin na iiwanan po namin at dadagdan. Muling nagpaalala ang La Union Police Provincial Office kaugnay sa pag-iingat sa holiday crimes, lalo na sa mga matataong lugar na sinasamantala rin ng masasamang loob. Based on our record, yung mga nahuhuli po natin from other province na group, then ganyan yung kaya minomonitor po natin yung mga yan para maiwasan po yung mga ganyang insidente, including yung mga akyat bahay and then yung mga all kinds of crimes kasi yan yung isa sa mga instruction po ng ating mahal na provincial director to all the chief of police to maximize their deployment and coordinate with their LGUs and force multipliers para wala pong mabiktima sa mga ganyang mga krimen. Nagbigay din ang otoridad ng paalala kung paano ito maiiwasan. Kalakip din ang pagiging mapagmatsyag kapag dumarayo sa mga matataong lugar. Alam naman natin yung mga budol-budol, yan yung isa sa mga binabantayan natin wherein ay sa lilinlangin ang ating mga kababayan or yung bibiktimahin nila. Then biglang papawithdrawin ng kan. Yung mga mostly na biktima nila dyan is sa mga matatanda. Mga aalis po ng bahay na pinopost pa sa social media na aalis po lahat sila sa kanilang bahay. So wag po natin gagawin kasi isa yan yung mga binabantayan ng mga magnanakaw or akyat bahay din. Aasahan din ang paglalatag ng mas maraming miyembro ng kapulisan sa mga matataong lugar, kabilang narito ang mga terminal, simbahan, palengke at iba pang pasyalan. Joan Punsoy, Balitang Solid North.